Hi, so this is Dexter. So ang gagawin natin ngayon is mag-unwrap ng nabili natin na Lazada Whole. Nabili natin online sa Lazada last September 9 dun sa event nila na 99. Okay. Dito part nung mga parang yung kailangan mapanalunan mo. Nakita ko lang to. Actually, it's a wish list. Part ng wish list to. Then, after ko i-canvas siya sa Lazada, nakita ko yung store. Visit ito store, check ko yung item. Yung store is somewhere lang, malapit lang naman siya dito sa bahay namin. So, yun. After ko check, confirm, okay naman yung item. And makita ko rin yung price tag. Then, binalikan ko sa Lazada. Then, waited for almost a year bago ko makita na almost 50 or 52% ang binaba niya from the original price of around almost 3,000. Then, sa Lazada, nung last na monitor ko siya is around 2,595. Then, ngayon, nabili ko siya for 1,959 to be exact. So, yun. Binili ko siya September 9 as part of the 9.9 Lazada event. So, for a while, kailangan ko kasi ng so, sabihin ko na kagad. At least alam niyo na kagad kung anong magiging laman niya. So, this is ito ay isang action cam. So, after ko i-unwrap yan, siguro makikita ninyo why this cam, why hindi yung ibang cam. Maybe later, sa mga susunod na vlogs ko, i-review ko yung actual na item. But for now, I just want to pakita lang sa inyo kung ano yung nabili ko sa Lazada for the 9.9 event. 9.9 Lazada event. Okay. So, samahan niyo ako. Pero, dali muna. Before we start, please don't forget to subscribe my channel, then like, and like this video. Comment if you want. And yes, don't forget to hit the bell button para lagi kayo may notification regarding sa kung ano yung mga gagawin ko dito sa channel na to. So, without further ado, samahan niyo ako. Oh, sarado pa. Ako ng gunting. Okay. So, nadinig niyo wife ko. Meron siya sariling channel. Like, subscribe kayo sa Mystica. If you want yun ng staycation, search mo lang sa Facebook sa Mystica staycation of Mayos Mystica. Yan, nakita niya yan. Contact her if you want some staycation sa within MOA.
Tagaytay. Ayan. So, yan. So, this is the item. Tignan natin ngayon. Balot na balot pa. Don't expect na mag-review ako ngayon ito. Next time ako mag-review regarding sa item. For now, yun nga, ulitin ko. We are just doing the unpacking ng whole. Lazada whole. So, ayan. First item is Lazitech Action Pro Full HD Wi-Fi 1. Later, kumbaga, next time. Okay. And next time natin yan. At least yan. Kita nyo na yung specification. So, yan. Lazitech Action Pro. Yan. Then, next one is ano pa rin? Tripod. By Lazitech. Don't ask me na siguro. Okay, ask na rin later kung ano yun. Natin, sige. Ask na rin. Sino sa Lazitech? What kind of company is this? Ang check ko is Chinese company. Actually, direct competitor niyan si JC Cam. Cheaper version kung gaano kayo ng action cam na hindi GoPro. Pero may basic qualities naman. If I do recall, ang nagustuhan ko rito is yung image sensor. It's a Sony 8 megapixel. Yeah. And it's for 4K, 30 FPS. So yeah. So dalawa na. And finally, next is Lazitech pa rin mount. Yan. Suction mount. So, and lastly, last is 16 gig na yan. So, yan. Ito yung cam. Yan. By Lazitech. Ang laman niya. Yan. So, okay, Wi-Fi. Yan sa box. So, kung na lang muna ngayon. Ayan. So, ito. Continue. So, ayan yung main item. Card. So, inside the box. So, what's inside the box? Ayan. Back case. I don't know.
Shop. Battery. Yes, battery. Battery ng cam. Base. Or, okay. Handlebar mo. Then, yeah, base. Next, yeah, charger. Generic na charger yata. Typical charger. Then, helmet base. And plus adhesive. Yan. See this adhesive. So, okay siya kapag motor ka. Then, okay. Base part pa rin sa base. Ang pinamigay na lahat. Still part of the base. Maybe clip mount. Part ng clip mount. Yan. Don't know what this is. Yan. Data wire. Another one. Adhesive. Plus wire. Don't know. Hindi ko alam kung ano ito. So, kung ano man ito, comment below na lang. And I don't know. Para saan yan? Part ng base mounting siguro to. Yeah. Parang ito yan. General. Ito. Part siya nito. Parang ganun. Yan. Part siya sa clip. Part ng clip mount. Yes. Manual. Manual in English. Good. I don't know what language is this. Yeah, Arabian. Ayan, at least may English. Yeah, English. Good to know na may English. Tie wire. And yeah, yung cloth. So that's yun yung laman niya. All in all. Yung naman ng ito, sama ng action cam. So, hindi ko muna ipapakita ito na gumagana. Maybe next time papakita ko sa inyo kasama na review para malaman natin. I want to know more about sa item na to. Paano kaganda. Basta ako, ang objective ko kaya ako bumili nito is I need an action cam para hindi na napupwersa itong camera ko. Actually, itong hawak ko ngayon, which is just a cell phone. And I need something na pwedeng gamitin para pag nasa labas talaga. Focus on video. So, yan. This is yan. Lahat ng yan. Silang lahat yan. Accessories for this for the cam, for the action cam. So yan na lahat, yan ang nakuha ko for 1,959. So 1,595. Kayo, ano nakuha niyo sa 9.9 Lazada event? Kung ano man yung nakuha nyo, i-comment lang ninyo sa below. Usapan natin kung ano yan sa inyo. So,
Yan. So ito na yan. Time to finish this. Magligpit na because gabing-gabi na eh. Yan. So thank you sa panonood nyo. Again, don't forget to subscribe my channel, then hit the bell button para magkaroon ka ng notification. Then like nyo yung video, comment below if you have any reactions or suggestions or whatever. Yan. So again, this is Dexter, now signing off.